Yeah, what's up guys? Yan, good morning po sa lahat. Pupunta kami ngayon sa Taytay. So, napanood nyo yung nakarang vlog natin. So, about dun sa bako. So, yan, babalik ulit kami doon sa Taytay para ayusin yung bako. So, babalikan ulit namin, no? Yung bako doon. So, yan, samahan nyo kami sa aming biyahe ngayon, papunta doon. So, yan, sa Taytay. Let's go! So, ayan guys, pupunta kami ngayon sa taytay. Ulit kami. Yung rescue namin yung mga nakaraang buwan. So, ayun, babalikan ulit namin. Kasama ko si Gerger, kasi Kuya Jay. Yung mating wala. Uy!